kung tulog gali ka kana kita ko bata sa birhen diri sa kuanan milagruhan No. ano din Okay, no? Padre Pio. diri man ni ato time Hmm? time ni Time ni? pili man sa mga bin mo basta bisita ito sa katuwang probinsya. Wow, aray sa ito sila dito. Lingkod-lingkod ba? Alas 2 pa bito. Ito kita ng sayaw. There is lagi. Picture na. Hindi ko kaakapo. Halo, oy. Ay. Ano lang. Master.